Thank you, Lord God, sa grasya, sa pagkaon, sa panahon na sa Lord God, oras sa work, sa Ginoo ang good health, Lord God, bilang sa birthday celebrant, sa Ginoo sa mga tao, sa mga mas sa Ginoo, sa mga sa Ginoo, Lord God, salamat sa mahal ngayong kumikita sa kanya. Ito, hindi siya perfect. Mahal ka rin. You're so blessed to have her own life. Ay, ginagalang takon. Daon. Galing ka ang i-vlog ka. Iwan ka sa Lord God, thank you for everything. Sa time, sa pagkaon, sa kanang tinutulong wala ni ma. Wala ni ma sa tinutulong sa inyong pagkaon. Lord God, thank you again sa another na tuwing natin sa imahan. Ingman sa Ginoo, sa tanan ng mga tao kanang Ginoo na nag-birthday.